Pero while lounging lang sila dyan, eto yung announcement. May announcement. Nakanina mo kanina yung in-announce kanina na yung mga contestants sa championship night ay bibigyan ng 20 tig to 20,000. Palakpakan natin. Yo, Diba? asa na? Mali pala yung sinabi ko. Mali. Ibig sabihin yung 20,000. Akala ko yung 20,000 sa bawat. Ito pala yung totoo. 20,000 sa bawat tao. Hindi pala bawat group. Sa bawat tao. Bawat tao. So, kunyari, may kasamang performer na group, tatlo sila, tig to 20,000 yung tatlo. Kung dalawa sila, tig to 20,000. At ito naman ang hindi ko naintindihan. Hindi ko naintindihan. Alam mo kung ano ba? Hindi ko naintindihan. Di ba kanina, yung mga contestant, ito, ang sabi pala, ang totoong nasabi pala ay, hindi lang pala contestant. Hindi lang contestant. Oh my goodness! Ayoko. Uuwi ka na. Uuwi ka na ba? Baka gusto mo na buwi. Baka gusto mo. Huwag kang magulo, may ihi ako eh. Hindi lang contestant. Pati performer. Oh my goodness. Okay. At hindi performer. Bawat miyembro ng performer. Oh my goodness. Thank you very much, Laika. Thank you very much. Sir Brenchong, thank you. Wala ka na sasabihin? Hindi, yun na, ikaw na. Performers, contestants, At parang may nakalimutan ako. let's move on. Let's move on. Teka, wala move on. May break na tayo, kuko tayo break. Kita mo nag-break pa. Oo, may break muna tayo. Sige, Okay, sige. 7-minute break mga kaibigan. We'll be doing 7-minute break for you guys. At para makahinga na tayo, mga konting breather. This is Andrew E. and of course, Eric Nicolas and DJ Koki. And of course, syempre, para makabreak naman si Julius. Okay? We'll be right back. 7-minute break. Thank you so much. Philippine Rap Olympics. Abangan! Ha? Ito sasaray na auto.